guys. Kaya kami sa eskwelahan. Kain tayo. Kain. Ako dito ako sa anak ko. Last week ni Sally. Ano pangalan mo? Baby Mercy. Ay, yan ba? Yan. Classmate ni Cherry. Ang anak ko yan. Hi. Say hi. Okay. Ay. Kain tayo. Picture ba? No. Ayaw ba na? Cherry, kain na. Ano, in-exam nyo kanina? Ha? Tinest nyo kanina nga? Ha? Ginalingan mo ba? Binasa mo ba? Binasa mo? O, kahit masakit ulo mo? Ha? Sabi ng teacher mo? Ha? Ano sabi ng teacher mo? Ano ko kumbit? Ano sabi ng teacher mo? Bakit pumasok ka? May lagnat? Ha? Tapos? Ang sabi niya? Ang tinabi mo ba? Hindi ilan ako. Bawal sa klase. Mama ka. Naayaw sis. Hindi. Ano ko naman kumbit? Hi guys. Kain tayo. Ang ulam ni Cherry ay gulay. Gulay. Vegetable. Tapos, siya ay may lagnat. May lagnat po ang anak ko. Yan. Uy, wag doy. Tagalog. Uy, Tagalog. Utang ko ba? Utan, vegetable, gulay. Gusto mo talong? Talong mo kauboy at akong talong eh. Gila. Sabaw. Cherry oh. Wow. Hi. Sabaw. Sabaw. Hindi ako nagdala ng Tupperware. Kasi bumili ako ng ulam sa labas. Kaya naka-plastic lang. Ayan. Naka-plastic lang yung ulam.